So, nung dinefine natin yung sa lesson 3, yung definition ng area as a limit, itong Riemann sum, yun yung actually ginamit natin dun sa definition natin ng area as a limit. So, hindi lang natin siya pinangalanan noon or last time. Okay, kung matatandaan nyo, yung definition natin ng net signed area or yung area under a curve na merong sign, ibig sabihin kapag nasa baba siya ng x-axis or yung value ng f of x natin is negative or yung nasa may negative y siya, okay, negative yung area, kaya siya net signed area. Ginamitan natin siya ng limit as n approaches infinity. Ito nga yung formula natin, summation, na-discuss natin yung sigma notation. Okay, actually, ang ginamit natin dito is yung tinatawag nating Riemann sum. Kaya nga lang, dun sa ginawa nating Riemann sum, kung maalala nyo, balikan ko. Yung interval natin na delta x is b minus a divided by n. At yung ginamit nating triangles, di ba dinivide natin yung area under the curve ng mga triangles na merong uniform width. Ibig sabihin pantay-pantay yung pagkaka-slice or pare-parehas yung width ng bawat interval dun sa ating definition ng area as a limit. Pero it is not necessary na pare-parehas. So, ginamit natin is pare-parehas para for simplicity, mas madaling intindihin yung limits ng konti. No, tawag doon is regular partition. Pag sinabi mo kasing partition, okay, between a close interval AB, sets siya ng points na kung saan bawat partition is yung value niya pataas ng pataas. Mula kay A, mag-start ka sa A, papunta kay B. And sa pagkuha ng Riemann sum, hindi laging yung interval natin or yung width ng rectangles, hindi requirement na or hindi required na pare-parehas yung length or yung width, sorry. Hindi pwedeng hindi requirement 'yun. Pwede actually na hindi sila magkakaparehas. Pwedeng irregular or pwedeng general partition, 'yun yung tawag. General lang yung partition. Ibig sabihin yung okay nasa sayo na, pwedeng hindi siya pantay-pantay. Pero make sure natin pa rin na kapag ginawa natin 'yon, na kahit hindi pantay-pantay yung ating width, yung lapad ng rectangles, habang dumadami siya as the number of rectangles increases, dapat nag-approach pa rin ng 0 yung ating width. Okay? Para hindi natin magawa or hindi mangyari na parang ganito. So, iiwasan natin yung ganito, itong figure na to, na kung saan yung kalahati is hindi niya na dinivide pa sa mga mas maliit pang rectangles. Although sinabi natin na pwedeng pare-pareha or hindi pare-parehas yung width, iiwasan pa rin natin yung mga ganitong rectangles. Kasi although hindi pare-parehas yung width, dapat habang dumadami yung rectangles, na-approach pa rin ng 0 yung width ng rectangles para maiwasan yung mga ganitong scenario. Kasi pag ganito yung nangyari, na meron kang ginawang rectangle na kunwari kalahati na siya ng curve, hindi na siya na-approach yung 0, magiging yung error natin, hindi na siya mag-reach ng 0. Hindi niya na maabot yung 0. Ibig sabihin meron kang error. Ibig sabihin hindi tama yung magiging approximation mo sa area. Yun. So, ito mga konting definitions ng under Riemann sum. Yun nga yung partition is yung hatian. And yung delta x, yun yung magiging interval ng rectangle natin. So, generalize lang natin siya ng delta x sub k. Hindi na siya basta delta k lang. Kasi, yun nga, sabi ko, yung delta k na ginamit natin dyan is uniform kasi yung width. And since hindi naman na pare-parehas yung width natin, i-generalize lang natin ng delta kx. And therefore, yung definition natin, sa definition ng area as a limit, maiiba na rin siya. So, kung gusto natin na pwedeng hindi pantay-pantay yung pagkakahati or widths ng rectangles, maiiba na rin yung definition natin. From here,
Ito yung definition natin last time, kung saan pantay-pantay or uniform yung width. Yung definition na natin ng net signed area ay magiging ganito na. Okay? And a function is said to be integrable kapag yung limit na, okay, ang napalitan lang dito kasi generalize na natin siya, delta xk na. And since hindi na siya number of n, pinalitan rin natin yung n to be max delta xk. Yung max delta xk, yun yung actually yung mesh size na tinatawag o yung pinakamalaking width dun sa paghahati mo, given na hindi pare-parehas yung width. Okay. Ito lang talaga actually. Ito yung definition ng definite integral. Ito nasa baba. Na kapag meron tayong integrate, meron tayong function which is integrable, at nilagyan natin ng lower and upper limit, equal lang yun sa limit na ito. Okay, ang tawag natin dito sa sum na yan, yun yung Riemann sum. At kapag kinuha mo yung limit, minsan ang tawag din sa kanya, Riemann integral. Pero mas kilala siya sa tinatawag nating definite integral. As you can remember, sinabi ko, meron dalawang klase ng integral nung una pa lang. Meron yung indefinite, yun yung una nating diniscuss. And then meron yung definite. Pag sinabi nating indefinite, yun po yung mga integrals na ang solution is a general solution. Family of curves yung nakukuha natin. Kaya nga meron tayong plus c, where yung c can be denoted or can have any value basta constant. Pero sa definite integral, mawawalan na po yung plus c. As you can see later on sa ating mga examples. May question kayo? Wala naman, no? Nagde-define pa lang tayo. Hello? Ano siya? So, i-define natin itong theorem na to, na sabi niya, if a function f is continuous on an interval AB, then f is integrable on AB. And the unsigned area between the graph of f and the interval AB is, so basically, ito lang yung definite integral. Okay, yung area under the curve, given na meron kang limits, meron kang lower and upper limits as defined dito. Lower limit natin yung a, b yung upper limit, and of course, yung f of x, yun pa rin yung integrand natin. And yung makukuha mo sa definite integral is still yung area under the curve ng f of x over the interval ab. And bigyan ko lang ng emphasis na kailangan continuous po yung ating function. Okay, ibig sabihin, dire-diretso, yun nga, continuous. Nade-derive mo siya, na-integrate mo. For example, sketch the region. So, dito sa examples natin, hindi muna tayo gagamit ng integration kasi mamaya nyo pa malalaman kung paano natin gagamitin or paano natin magagamit yung concepts ng indefinite integral sa pagkuha ng definite integral, which is called the fundamental theorem of calculus. So, dito sa example natin, sketch lang natin yung region na yung area ay nire-represent by the definite integral and evaluate natin yung integral using geometry muna. Hindi muna tayo mag-integrate. So, as you can see, yung function natin na f of x, which is yung integrand, syempre yun yung katabi ng dx, di ba? Ayan. So, ang f of x natin or yung integrand or yung function natin is 2. And of course, f of x equals y, kaya y equals 2. And if we graph y equals 2, anong makukuha natin? Di ba that is a line? Specifically, horizontal line yan na nakatapat sa y equals 2. And then, ang hinahanap natin is integral from, ang interval natin is from 1 to 4, ang limits natin. When x equals 1,
and when x equals 4. So, mula dito sa 1 hanggang 4. And since, di ba, ilang beses natin inuulit to, na ang integral ay pagkuha ng area under a curve. So, kung ang curve mo ay y equals 2 at kinukuha mo yung area, as you can see, anong itsura nito? Iba rectangle lang naman yan. Rectangle. Yes. Okay, actually ganyan. Meron pala akong drawing dito. Yan. At alam na natin yan. Mula grade 1 pa, paano kunin ang area ng rectangle? Length times Width width. lang, di ba? So, anong length natin? Siyempre, yun yung mas mahaba. 1 to 4, ang length natin ay ilan? 3. 4 minus 1 lang yun. No, sa number line para makuha yung length. Tapos yung height natin dito, syempre 0 to 2 yan, so 2. Therefore, yung area ng rectangle natin is basically length times width lang. That is 2 times 3, length pala. 3 times 2. Therefore, that is equal to 6. Equal yan dyan sa integral ng 2 dx from 1 to 4. Kasi basic lang naman na example to. Gusto ko lang ma-establish dito na para pa rin tayong kumukuha kumukuha pa rin tayo ng area under the curve. This time nga lang, meron na tayong limits na binibigay. Meron na tayong hangganan, boundaries ba? Kung saan lang yung kukunin mong area under the curve. Yung sa indefinite integral kasi, yun nga, marami siyang pwedeng kunin na area. Wala siyang limit, so kinukuha mo actually yung lahat ng area ng pwedeng maging indefinite integral. So, example letter B, sketch the region, ganun pa rin. Ang x plus 2, yun yung f of x natin. And therefore, we have, since y equals f of x, of course, y equals x plus 2. And ang graph ng y equals x plus 2 ay isang straight line. At ganito nga yung magiging itsura pag rinaf natin siya. And kapag kinuha natin yung area from negative 1 to 2, as you can see dito sa figure natin, okay, anong itsura naman nito? Magiging trapezoid naman siya, di ba? At ano ang area ng trapezoid ulit? Area equals base 1 plus base 2 divided by 2 times height. Okay, syempre yung height, yun yung length na perpendicular to both bases. So, medyo nirotate lang to ng konti. Pero ang ating base 1 ay ito. Ang height na to, or ito yung base 1 natin, as you can see, ang length niyan is 1. Yung pangalawang base natin is dito. At ang kanyang base naman is, or ang kanyang length is 4. At ano naman ang kanyang height? Okay, ito. Ito yung height niya. From negative 1 to 2, ilang units yan? 1, 2, 3. So, 3. 3 naman ngayon yung height. Therefore, yung area natin will become 1 plus 4 divided by 2 times 3. That is equal to 5 over 2 times 3, or that is 15 all over 2. Walang post recording sa ano. Any questions? Nakukuha nyo ba? So, ina-apply pa rin natin yung formula sa geometry. Next example. Sketch the region this time ang ating graph is, or ang function natin is square root ng 1 minus x squared dx.
Yun yung f of x natin. So, y equals square root of 1 minus x squared. And kapag sinimplify mo lang ng konti yan, y squared equals 1 minus x squared transpose. So, actually, anong graph itong x squared plus y squared? This is actually a circle with center at 0 at ang kanyang radius ay 1. But since 0 to 1 yung limits natin, ganito lang yung magiging itsura ng circle natin. As you can see, kapag binuo mo yan, syempre buong circle yan. Hindi lang mukhang circle, pero ayan, buong circle yan. Pero nasa quadrant 1 lang tayo. Okay, and symmetric naman yan. So, 1/4 lang ng area ng circle, no, kasi isang quadrant lang, ang kinukuha natin area. And therefore, 1/4 nung area ng circle. At ano po ang formula natin ng area ng circle? Pi r squared. That is equal to 1/4 times pi. At ang radius natin ay 1 squared. Parehas lang din. That is equal to pi all over 4. So, itong integral ng square root ng 1 minus x squared dx from 0 to 1 is equal to pi all over 4. So, ito yung mga elementary applications, yung mga basic. As, ang tawag dito, ang pwede nating matutunan dito is that if, as much as possible, kung kaya mo naman siyang i-graph or kaya mong ma-estimate kung ano magiging itsura ng graph natin bago ka mag-integrate, no? Parehas lang din yan. So, para ka lang din kumukuha ng geometry. Or pwede mong i-apply yung mga natutunan natin sa geometry. Kasi, syempre, magkakait pa rin yan ng mga shapes. Kasi, area, tinutukoy natin in area. Under yan ng geometry. Pero, paano na kung, kunwari, hindi mo na alam kung ano magiging itsura? Kasi, itong mga to, syempre, madali lang i-imagine at madali lang din i-graph. What if hindi na siya ganon or mahirap na siyang i-graph? So, doon na natin ina-apply yung tinatawag nating fundamental theorem of calculus, which will be our next lesson. Pero ito yung mga, before that, ito yung mga properties ng indefinite integral na kailangan nating malaman. So, letter A, kapag parehas yung limits natin, ang integral nun, or ang definite integral natin ay 0. So, kasi hindi naman siya gumalaw. No? Kung ito yung curve natin, tapos ito yung interval na A, tapos hanggang dyan lang din siya, syempre wala siyang ma-form na area. Diba? Imagine niyo na lang parang line lang yan. Kasi hindi naman siya nakapag-create ng area. Diba? Kung para makapag-create ka ng area, kailangan merong distance or may length and width. 2D dapat. Eh kung hindi siya umalis dyan, yung lower and upper limit niya, dyan pa rin. Eh di line lang yun. So wala yung area kasi one-dimensional lang. Diba? Remember, ang area, two-dimensional yun. So 0. And then pwede rin tayong, kung for example, nag-i-exist ang integral ng f of x dx from b to a, pwede mo actually baliktarin yung limits and gawin mo siyang from a to b. Yun nga lang, lalagyan mo lang siya ng negative sign. That is one property ng indefinite integral. Mas madaling i-prove to mamaya kapag alam na natin yung fundamental theorem of calculus. Pero logical naman, no? Kung B to A ka, tapos binaliktad mo, syempre parehas lang din yung lalabas na sagot. Yun nga lang, mag-negative lang yung sign. So, parang pumunta ka ng palengke, syempre, makakauwi ka lang din sa bahay nyo mula sa palengke. Yun nga lang, iba na yung daan mo, pabalik na. Kaya magne-negative lang. So, sa letter B, ang ibig sabihin lang yan, pwede nating baliktarin yung limits, pero negative na nga lang siya ng makukuha mong sagot dun sa una. Ano pa yung mga properties ng definite integral? Yan.
Itong tatlong properties na to, as you can see, ito lang din yung properties ng indefinite integral. Applicable lang din siya sa definite. So, yung kapag nakamultiply ng constant, pwede mo siyang ilabas as long as yung constant c or any other expressions hindi naman affected ng pag-integrate. Hindi naman siya function ng x, pwede mo siyang ilabas. Kapag separated siya or meron kang dalawang functions na pinag-add or separated by operation na addition or subtraction, pwede mong i-distribute lang din yung integral sign, and of course kasama rin yung limit, no? Tig-isa lang din sila ng limit. Okay. Actually itong tatlong property na to is yun lang din yung property ng indefinite integral na natutunan natin sa previous lessons. Ang kaibahan lang is nilagyan lang din siya ng limits na a, b. Okay, itong next na property is wala ito sa indefinite integral kasi applicable lang to sa mga limits. So, kung meron kang for example, over the interval AB, meron kang another point C which is between the interval AB, and continuous naman yung A to C and C to B. Okay, pwede mong hatiin actually yung buong integral ng AB as a sum of dalawang integrals pa na from A to C, then from C to B. So, parang hinati mo lang. As long as yung A to B ay continuous at si C ay nasa gitna ni A and B, interval A and B, C is between the interval A and B, pwede mo siyang hatiin. Ibig sabihin lang yan, parang hinati mo lang siya sa dalawang areas. So, area nitong una plus area naman nitong pangalawa. And careful lang, no? Kasi ang succession natin is parang papuntang right. So, ito si A, yung lower limit niya, si C yung upper limit. Pagdating dun sa kabila, parang magkukontinue lang siya. So, dapat, kung ano man yung upper limit niya na point na C, which is between A, B, yun naman yung magiging lower limit. Then, ang upper limit na is B. So, magiging useful to sometimes, lalo na sa mga improper integrals. Yan, makikita niyo yung importance yan sa mga susunod nating lessons. Okay. Other properties. Ito lang is yung sa inequality ng functions. Okay. So, kapag yung function natin na f of x ay merong value which is greater than or equal to 0, yung integral niya din over some interval a, b is magiging greater than or equal to 0 din. And comparing two functions, kapag si f of x ay greater than or equal to sa g of x, yung kanilang integral on the same interval na ab ay magiging greater than or equal din. No? Yan lang yung relationship on the inequalities naman na sides. Okay, mag-solve tayo ng example applying these properties. Integral ng 5 minus 3 times the square root of 1 minus x squared dx from 0 to 1. Pwede natin tong actually i-apply yung property, no? Separated sila ng subtraction. So, ibig sabihin, pwedeng tig-isa sila. From 0 to 1, 5 minus the integral ng 3 square root ng 1 minus x squared. Of course, tig-isa sila din ng dx pala. Sorry. From 0 to 1. Pwede mo pa yung i-rewrite ulit. Kasi si 3, hindi siya apektado ng integration. Hindi siya function ni x. Pwede natin siyang ilabas or constant siya from 0 to 1.
times the square root ng 1 minus x squared dx. And as you can see, yung integral ng 0 to 1, integral ng 5 dx from 0 to 1, rectangle lang din ulit yan, di ba? Kasi yung function natin is 5. Okay. Tapos from 0 to 1. So, ganyan yung magiging tsura ng rectangle natin. So, ang length niya is actually yung value ng y, which is 5. Tapos, ang width niya is 1. Therefore, yung integral ng 5 dx from 0 to 1 is just equal to 5 times 1. Area lang ng rectangle. Minus, nasolve na natin kanina itong integral ng square root ng 1 minus x squared dx from 0 to 1. And this is actually 1/4 ng circle na may radius na 1 at ang center ay 0. At ang 1/4 ng circle is pi all over 4 times 3. So, 3 times pi all over 4. That is equal to 5 minus 3 pi all over 4. Kapag nilagay natin yan sa decimal, 5 minus 3 pi all over 4 ay equals sa 2.64. Approximately equals sa 2.64. Any questions? Madlang people? Wala po, sir. Okay. So, dito tayo sa lesson 5, which is actually katuluyan lang ng definite integral o yung Riemann sum. Dito, pwede na natin actually gamitin yung mga natutunan natin sa indefinite integral. No, na ipapakita natin dito na meron silang link or meron silang ugnayan. Meron silang relasyon. Ito yung definition or yung tinatawag nating fundamental theorem ng calculus. Na kapag si f of x ay continuous over the interval AB at ang kanyang antiderivative is f, at kinukuhanan mo siya ng integral all over the interval AB, okay, pwede mo siyang kunin actually by evaluating the antiderivative na f at points B and A or A and B. Then kukunin natin yung difference nila kung saan mauuna yung upper limit minus yung lower limit. So, kung matatandaan nyo, yung, kung ano man ang relasyon na sa indefinite integral, di ba yung definition natin ng definite integral? Ang integral ng f of x dx ay equal sa f of s or f. Sabihin na natin s, f. Yun yung indefinite integral natin plus c. Ngayon, kung lalagyan mo siya ng limit from a to b, ang mangyayari is kung ano man, first, tanggalin mo muna yung limit, kalimutan mo muna yung limit, integrate mo siya gamit yung indefinite integral para makuha yung indefinite integral. Pag nakuha mo na yung indefinite integral, ibabalik mo ngayon yung limit na yon. At yung limit na yon is i-evaluate mo lang yung indefinite integral. Ibig sabihin, isa-substitute mo lang yung values ng mga limits na yon. Upper limit minus, i-evaluate mo siya. I-evaluate mo yung indefinite integral at the lower limit and then kukunin mo yung difference nila. At makakakuha ka na makukuha mo na yung indefinite integral. So, yun yung relasyon nila. Para makuha, sabi ni Fundamental Theorem of Calculus, para makuha yung definite integral over the interval AB, kailangan mo muna o pwede mong gamitin yung indefinite integral, which is i-evaluate mo siya dun sa lower and upper limits. Then, isusubtract mo lang. So, sa totoo lang, pag kumukuha ka ng definite integral, parang kumukuha lang din ng indefinite integral. Nakakalito. Kapag kinukuha mo yung definite integral,
kukunin mo muna yung indefinite integral, then dudugtungan mo lang siya. Madadagdagan lang na yung solution natin. Kasi magsa-substitute tayo ng values. At yung values na yon is determined by kung ano yung given na lower and upper limits. And then yung makukuha mong evaluation or kung ano man yung nakuha mong nung in-evaluate mo, yung indefinite integral at the lower and upper limits, pagmaminusin mo lang sila. And then makukuha mo na yung indefinite integral or yung definite integral, sorry. Yun yung sinasabi ni fundamental theorem of calculus. Yun din yung sinasabi kong relasyon nila. So, kailangan ayon sa fundamental theorem of calculus, kailangan ni indefinite integral C or kailangan ni definite integral C, indefinite integral. So, yung mga natutunan natin sa indefinite integral, yung mga past lessons natin, magagamit pa rin natin siya. Ang kaibahan lang ngayon is madudugtungan na natin siya. And yun nga, may karugtong lang siya, may additional solution. And gusto ko lang din na i-emphasize na kapag kumukuha tayo ng definite integral, hindi na general solution yung nakukuha nating sagot. Ibig sabihin, wala na dapat siyang plus C. Kasi meron na tayong particular limits. So, hindi na family of curves yung nakukuha natin, kundi particular solution na. Kaya dapat, kapag definite integral, or kapag meron kayong nakitang limits, which is definite integral na siya, wala na dapat plus C. Kalimutan nyo na yung plus C. Okay. One notation na ginagamit kadalasan is ito. So, same lang po yung fundamental theorem of calculus. Yun nga lang, ginamit lang siyang itong notation na to. Ang ibig sabihin lang nito is, i-evaluate mo yung indefinite integral na f of x or yung antiderivative na f of x at b and a, and then kukunin mo yung difference nila ang dalawa. Yan. I-set na lang natin or mag-example na lang tayo para mas maintindihan pa. Yan. Evaluate na natin yung napaka basic na example na to. Integral ng x dx from 1 to 2. So, kagaya nga ng sabi ko, anong first step natin? Kalimutan mo muna yung limits. Mag-proceed ko muna na parang wala yung mga limits na yun. So, mag-proceed ka muna na parang indefinite integral. So, ano ang integral ng x dx? Di ba power rule lang yan? So, dadagdagan mo lang ng isa yung exponent ni x. Ang exponent niya is 1. So, 1 plus 1, that is 2. And then, kung ano man yung power niya, yun din yung nandun sa denominator or i-divide mo din sa kanya. Ito na yung indefinite integral, di ba? Dun sa indefinite integral natin, nilalagyan na natin yan ng plus c. Okay, pero this time, hindi na natin lalagyan ng plus c. Pero ang gagawin natin is i-evaluate na ngayon natin from 1 to 2. Ibig sabihin, isa-substitute ko si 2 sa value ni x dito sa nakuha kong indefinite integral. Then, isa-substitute ko din si 1 dito sa value ni x dito sa indefinite integral, then pagmaminus ko sila. So, ibig kong sabihin, magiging 2 squared all over 2 minus 1 squared all over 2. Or that is equal to 4 all over 2 minus 1 half. That is equal to 3 all over 3 over 2. Ganun lang siya. And actually, kung gusto nyo ma-check yung solution nyo, meron na to sa calculator. Pwede mo siyang ilagay sa scientific calculator mo. Siyempre, i-check ko kung hindi ko alam na tama. Ayun, 3 all over 2. Ganun lang siya. So, ang first step, kalimutan mo muna yung limits. Mag-proceed ka muna na parang indefinite integral muna. Pag nakuha mo na yung indefinite integral, ensure ka na tama naman yung sagot mo sa indefinite integral. Huwag mo lalagyan ng plus c. Ang next na gagawin is evaluate mo siya dun sa given limits.
Evaluate meaning isa-substitute mo yung value ng upper and lower limit. And then, pagsusubtract mo ngayon, kukunin mo yung difference ng dalawang nakuha mo. Okay, another example. Find the area under the curve y equals cosine x over the interval 0 to pi over 2. So, ang ibig sabihin lang yan, area under the curve, so integral ng, ano yung f of x natin? Y. Ano yung y? Equals sa cosine x. So, integral ng cosine x, syempre dx. Ano ang interval natin? Pag sinabi niyang over the interval 0 to pi over 2, yun po yung limits natin. So, 0, or yung nauna dun sa interval, siya lagi yung lower limit. Then, yung pangalawa, siya naman yung upper limit. So, integral ng cosine x dx from 0 to pi over 2. First step, kalimutan mo muna yung limits. I-integrate mo si cosine x dx. Ano pong integral ng cosine x dx? Sine of x. Yun lang. Sine of x. Huwag mo lalagyan ng plus c. Kalimutan mo na si plus c kapag may limits. Next na gagawin, i-evaluate mo siya from 0 to pi all over 2. And that is equal to, evaluate, ibig sabihin, isa-substitute mo yung value ni x, sine ng pi all over 2, minus sine ng 0. And that is equal to, sa calculator, when working with trigonometric identities, tapos ang kanyang or trigonometric functions at ang kanyang limits ay naka-pi, huwag niyong kakalimutan sa calculator na mag-radians or else mali yung magiging sagot niyo. So palitan niyo yung setup, so shift mode or para ma-create niyo yung setup, then press 4 para maging radians. So sine ng pi over 2 is 1 and sine ng 0 ay 0. So 1 minus 0, that is equal to 1. So ang integral ngayon ng cosine x dx from 0 to pi over 2 ay 1. So ang graph ng cosine x, ganyan po yung graph niya. So yung tinatawag natin, yung kinuhanan natin ng area is dito, from 0 to pi all over 2. Ito. So ang value niyan is 1. Ngayon ang tanong, what if kinuha natin yung area from 0 to pi naman? Ito na, kasama na to. Ano ang magiging sagot? Kung itong part na to, from 0 to pi over 2, 1. Tapos ngayon ang kukunin nating area is from 0 to pi na. Ibig sabihin kasama na yung nandito sa baba. Anong magiging integral naman ng cosine x dx from 0 to pi? As you can see, symmetric yan, magkamukha. Diba? So, kung 1 itong nasa taas, 1 din itong nasa baba. Kung yung nakuha mong area from 0 to pi ay 1, yung area naman from pi over 2 to pi, kung yung area from 0 to pi over 2 ay 1, yung area from pi over 2 to pi naman is 1 lang din. Pero yung integral ng cosine x dx from 0 to pi, ang sagot dyan is 0. Bakit? Yung definition natin ng fundamental theorem of calculus is still a net signed area. Ibig sabihin, kailangan mong i-consider yung negative and positive signs. Dito, ang pi all over 2 to pi, ang area ng pi all over 2 to pi, negative 1 yan kasi nasa baba siya. Negative y-axis. So, pag pinag-add mo yung dalawang yan, 1 plus negative 1, 0 ang sagot. Okay. Using the definition ng net signed area. 0 dapat yung sagot. Pero kung inargue mo na hindi siya net signed area, kung area lang, kung walang sign, syempre ang sagot is
2 kung hindi mo i-include yung sign. Pero kung in-include natin or kinonsider natin yung net signed area, 0 po ang integral ng cosine x dx from 0 to pi. Any questions here? Bago tayo mag-solve ng ilang example yun, 5? People? Sir. Okay. Nag-away. Okay. So, ito. Solve natin to. O, sagot ka agad. Kasi pwede ito sa calculator, di ba? Pero syempre, kailangan natin ng solution. Yung x squared times the square root of x, pwede natin po yung i-rewrite because yung square root of x ay pwedeng maging x raised to 1/2. And because parehas sila ng base na 1/2 and nakamultiply po sila, pwede nating i-add yung kanilang exponents. So, magiging 2 plus 1/2, that is 5 all over 2 dx. And kapag in-integrate po natin yan, magdadagdag ulit tayo ng isa. So, x raised to 5 all over 2 plus 1. Syempre, yun lang din yung i-divide natin. And then, wala na siyang plus c. Pero, i-evaluate mo siya from 4 to 9. And that is equal to x raised to 7 all over 2 divided by 7 all over 2, 4 to 9, or reciprocal natin yung 7 all over 2 kasi nasa baba siya, 2 all over 7, x raised to 7 all over 2, 4 to 9, at hindi na siya kasya, that is equal to 2 all over 7, 9, unahin lagi yung nasa taas, 9 raised to 7 all over 2, minus 2 all over 7, 4 raised to 7 all over 2. That is equal to ilan? 4,018 ng posible. Nilagay na lang sa calculus, no? 4418 all over 7. 7. Yun lang siya. Kung na-master mo na talaga yung definite integral, basic na lang to. Kasi parang dinudugtungan mo na lang yung solution mo. At yung dinugtong naman natin, hindi naman siya ganun kahirap. Kasi nagsasubstitute lang tayo ng value. So, dito, sa integral ng sine of x all over 5 dx from 0 to pi all over 2, obviously, yung all over 5, pwede mong ilabas, 1/5 integral ng sine of x from 0 to pi all over 2 dx, and that is equal to 1/5. Integral ng sine of x is cosine x evaluated from 0 to pi all over 2. That is equal to 1/5 cosine ng pi all over 2 1 over 5 din ata, sir. minus 1/5 cosine ng 0. Cosine 5 all over 2 ay 0. Ang cosine ng pi all over 2 ay 0, kaya 0 na ito. Ang cosine ng 0 ay 1. 1 over 5 din ata. Cosine 0 is 1. So, 1 times negative 1/5, negative 1 over 5. 1 over 5. May nag-chat. So, hindi po ba negative? O, negative nga. Negative naman, di ba? Amo ko Positive inaaway. ata, sir.
Negative yan. Okay. Hmm. Negative. Yung integral kasi ng sin of x negative. Tama. Sorry naman. Negative dito. Ayan. Kaya magiging negative dito. Ito, negative tas negative, magiging positive. So, ang Mm. sagot, positive. Yeah. Okay. Thank you. Hala, wala na akong space. Paano to? Number 3. Integral ng second squared x. Dito na lang. Anong integral ng second squared x? Tangent, di ba? Hala, kalimutan na. Tangent x. Evaluated from 0 to pi over 3. Or that is equal to tangent ng pi all over 3 minus tangent ng 0. That is equal to, ang tangent ng 0 ay 0. Ang tangent ng pi all over 3 ay square root of 3. So, square root of 3 minus 0, Square root of 3 din. ba't ka galit? Okay, next example. Again, pwede mong ilabas si 5. Wala siyang pakialam dyan. Constant ako, sabi niya. From 0 to ln of x, ln of 3, e raised to x dx. Ano ang integral ng e raised to x dx? Mas lalo siyang walang pakialam. Si e raised to x walang pakialam sa integral tsaka differential. Kung ano man siya, e raised to x lang din. Hindi siya naapektuhan ng integral at differential. So, from 0 to ln 3. That means 5 e raised to ln 3 minus 5 e raised to ln 0. Okay. Ang ginagawa ko dito, kasi baka malito ka sa ibang solution, sinasama ko yung constant na 5, no? Because you can see, yung mga nakamultiply, kapag mag-evaluate, sinasama. Kasi nagiging mali minsan yun ng estudyante. Kasi pwede mo siyang si 5 dahil nakamultiply naman siya dun sa dalawang, kapag ina-evaluate mo yung limits, pwedeng iganyan mo na siya. Parehas lang yun. Low ng 0. Ganyan. No? Pero kasi minsan, ang nagiging mali ng estudyante, ito kadalasan talaga, yung 5, nakakalimutan nilang lagyan ng parenthesis. So, yung 5, ang namumultiply lang, dito lang. Yung isa, wala na. Kaya, mas maganda, nasanayin nyo na. Isama nyo na lang yung constants. Not unless, syempre, kung mahaba yung equation or mahaba itong integral na i-evaluate mo sa upper and lower limits, syempre, i-factor out mo na lang. Yes, be careful lang. Yun yung common mistakes sa definite integral. Kapag merong constant na nakamultiply, ito lang yung minsan namumultiply. Ito nakakalimutan na. Huwag yung kalimutan. Okay. Ano ang e raised to ln ng 0? Baka kasi, sir, wala naman kasi yung ln. Baka yung ano niya, sir, wala naman yung ln ng 0. Math error. Oo, pero ang e raised to ln ng 0 ay 0. Tandaan nyo yan. Okay. Okay. Kailangan ba ng proof? Kasi ang e raised to ln ng x ay equal sa x. Anong proof? Loan mo siya both sides. Loan, actually ln. Yan, i-prove ko sa inyo na kung ano, kapag meron siyang e, tapos naka-raise ng ln, ang sagot is kung ano man yung kasama ni ln. E raised to ln of x ay equal sa x. Kasi,
Pag kinuha mo yung ln ng both sides, magiging ln ng e raised to ln of x equals ln of x. Di ba kapag properties ng logarithm, kapag kinukuha mo ng logarithm tapos meron siyang power, pwede mong ilabas. Actually, pwede mong ibaba yung power. So, magiging ln of x times ln of e equals ln of x. At ang ln of e ay 1. So, na-prove mo na that ln of x equals ln of x. Therefore, x equals x. Kaya ang e raised to ln of x equals x ay equal or totoo, true. So, dito, yung 5 times e raised to ln of 3 ay equal sa 5 times 3. Kasi this part ay ma-simplify as 3. So, 5 times 3. Tapos, minus yung 5 times yung e raised to ln ng 0 ay 0. So, that is 0 yung 5 times 0, 5 times 3, 15. Kasi pag nilagay mo sa calculator yung e raised to ln ng 0, sasabihin niya sa'yo, math error. Kasi ang ginagawa ng calculator, inuuna mo niya na yung exponent. So, isi-simplify niya muna yung exponent. Ang exponent, ln ng 0. Ang ln ng 0, math error talaga. Pero ginamit lang natin. Pinove natin. So, okay na tayo dyan. Tandaan nyo yun ha. So, next. Integral ng 1 all over x dx from negative e to negative 1. So, anong integral ng 1 all over x dx? Kalimutan mo muna yung limits. ln of x. Tama. Integral ng 1 over x dx. Negative 1. Sorry tayo. From negative e to negative 1. That is equal to ln of negative e. ln of negative 1 minus ln of negative e. Pwede ba to? Guys, pwede ba tayong mag ln? Pwede bang kunin yung bakit? This is equal to negative 1. Bakit negative 1? Pag nilalagay natin sa calculator, negative yan. What do you think? Anyone? Pag nilagay mo sa calculator yung ln ng negative 1, hindi pwede. So what do you do? People? Why? Why?
Sir, anong y? Kasi ikaw nilalagay mo sa calculator kaagad. 'Di ba ang integral ng 1 all over x dx is ln of x. Pero pag sinubstitute mo itong ln ng negative 1 minus ln ng negative e, math error. Kasi itong ln ng negative 1 at saka ln ng negative e ay wala. Bakit? Kasi walang negative. Hindi mo pwedeng kunin ang logarithm ng negative numbers. Kahit try mong ilagay sa calculator to, wala to, math error. Bakit kaya? Kasi kasi dun sa formula natin na integral ng 1 all over x dx, ito yung lagi nakakalimutan, dapat may absolute value yung magiging value ng x. So, ln ng absolute value ng x. Therefore, dapat may absolute value to, may absolute value din to. That means, kapag kinuha natin yung absolute value, ibig sabihin, magiging positive kung ano man yung nasa loob. So, magiging ln ng 1 minus ln ng e. At ln ng 1 ay, 0. Ln ng e ay 1. So, ito 0, ito 1. So, that is, tapos meron tayong minus dun sa gitna, kaya negative 1. Gets? Anong moral lesson dito? Sa formula, huwag niyong kakalimutan lagyan ng absolute value. Yung integral ng 1 over x dx. Any questions po? So, hanggang dun lamang po ang ating discussion sa definite integral.